Hello, first time like this. Eating everywhere because in the restaurant cannot eat anymore. This one is very hard, you know. Like this eating outside is too hard. First time. Hindi kami na ganito. Kaya dito na lang kami kumakain. Pero maganda naman ang view. So maganda ang view namin. Kaya fresh air kasi nasa ano kami, seaside. Pero first time ko naranasan na ganito kasi wala na talaga kaming choice. Hindi papasukin talaga sa restaurant. 6 o'clock close na talaga. Take away na lang. Ang hirap ng Buhay na. ang hirap ng buhay ngayon. Mas maraming pag ganito palagi nasa labas na kumakain, paano na lang yan? Di marami magkasakit na no. Kasi yung sa restaurant ka, nakaupo ka. Hindi to, nasa tabi-tabi na lang kami. Bakit yung ibang country social distancing lang? Saan ba yung sinabi nila sa atin? Social distancing. Pag ganito, ang hirap. Dito ka sa tabi-tabi, ang dami ditong kumakain sa tabi-tabi. Nakakaaway yung basurero. Ang basurero ko, ang dami niyang madalang. Biro mo, dito na lang pakainin sa tabi-tabi. Ano ba yan? Kasi nga hindi nga pwede, close talaga. Hindi ka pwedeng umupo na talaga sa ano kaya dito. Restaurant. Take away na lang. Kain na lang tayo. Pwede na kami sa yung sinuya. Bumalik pa kami dito para maupo. Dito lang talaga, bumalik kami para lang kumain mo po kasi gutom na kami. Kailangan uwi pa namin. Ang daming kumakain talaga dito. Lalo na dun sa baba, ang daming tao doon kumakain. Lahat banda doon. Kumakain. Kain, nagbabaon. Kain tayo. Andoon o, kumakain din yan. Merong kumakain doon. Puros na lang dito kumakain sa tabi-tabi ng ano, tabi ng dagat. In the tabi ng dagat. Dito kami sa tabi-tabi na lang ng dagat kumakain. Kaya first time namin nagkaganito. Diyos ko, hirap ng buhay sa ngayon. Kahit saan naman siguro. Kaya huwag na kayong lumalabas pag 6 o'clock kasi wala na talaga kayong maupuan kahit saan. Less lang kami. Less lang na iabot nyo na yung gutom nyo sa bahay nyo. Kami dito oh. Hello! Tapos Si na Miss ang shopping Beautiful. namin. Nagutom tuloy kami. Oh, sa labas kami ngayon. Ngayon sa labas. Kumakain. Kumakain kami dito sa labas. First time. First time. First time ko ganito. Holiday ko. Hindi ako naggalagala kaya ngayon lockdown. Dito sa tabi-tabi kumakain. Bawal kumain dito lang mamas. Kaya dalian na namin kumain dahil hirap. Nag-announce na ang management na bawal kumain dito kaya gutom na kami kaya bilis-bilisan namin kumain. Doon din kumakain kami. Doon banda kumakain lahat. Dito naman din kumakain na lahat. Sa baba meron din kumakain. Kain everywhere. Dito kain na lang everywhere. Kasi bawal nga ang pumasok sa restaurant na eh. Kain everywhere. Nakaharang na lahat mga upuan. Hindi ka na pwedeng umupo. Paano na lang yung pang mga domestic helper? Magbabaon ka sila no?
Buti ka nga kamot, pinaihi pa ako. Kami sa Casa de Coral, hindi ka napapasokin sa kubeta. Oo. Okay naman, pero huwag na. Full na lang take away kasi. Pag may uihi, wala na, nakasarado na kubeta. Kaya kailangan 6 o'clock. Alam, magpakabusog na kayo kasi wala. Saan nyo kain yung pagkain? Kain na lang everywhere. I-video ko yung ano yan. Ano yun? May nag-message? Video yan. Ang lamig pa ngayon, 13 degrees. Ang lamig dito sa labas. Biro mo naman, dito pa kainin sa labas lahat kasi ano nga, close na nga lahat talaga. Hindi pwede. Kahit sa amin doon sa food court, hindi ka pwede nang pumasok. 6 o'clock close talaga yan. Kasi pag hindi ko close, pinaltahan ng ano eh. Pinaltihan ka ng government. Tanggalin mo lang ang mask mo pag kumakain ka. Pagtapos mo kumain, balik ka. Walang ulit. Balik ka agad ang mask kasi pag Pag binibalik, 5,000 penalty mo. pag hindi balik yung mask mo, 5,000. 5,000 penalty. Kaya ewan ko na lang kaya ano ba itong nangyari dito? Ano nga itlog mahal? Ano mo? Lahat doon, banda doon kumakain, tingnan naman. Kaya ano po mahal ha eh. Kain everywhere. Ayaw mo yung itlog mo? Ayun, hindi na, kainin mo na yan. Tinan mo, ito, hindi naman. Kaya kumakain lang. 我買嗰波已經放開咗錢。喂，咩意思？ First time na in history like this. Lahat dito sa ano. Yan, nagkakainan na lahat. Nagkakainan lahat. Dahil dito kain everywhere. Kahit saan kumakain kami. Kaya ang hirap ng ano dito kung nasa na kami kumakain. Kaya hindi na kami lumalabas paggabi kasi dito na kumakain sa ano, sa mga tabi-tabi. Kaya ang daming kumakain doon. Oh. Kami rin kumakain na rin dito sa tabi-tabi. Yan oh, mga pagkain. Anong ginagawa yan? Mga bata. Kumakain na sila. Mamaya ma. Kaya ang hirap doon, kumakain din yun sa banda doon. Kami, hala, naghanap kami ng aming upuan. Mahal. Kaya wala talaga kaming ano eh, choice. So, balik tayo doon sa harbor. Oo, balik kami dito sa harbor. Kaya, Hi, good evening everyone. Nandito lang kami sa tabi-tabi ng ferry. ang hirap kaya. Sisipunin ka na dito sa lamig. Kaya, kain na lang, kain tayo. Ano ba bukas, Miyerkules, ano? Kailan ba kailangan yung gulaman? Christmas. Christmas pa naman. Idaan ko na lang sa ano. Kailan ka magbili mahal? Sa ano na, sa Saturday. Ay tayo, ang dami. Kaya nga, naggutom na kami sa ano ni mahal, kalalakad niya. Saturday na lang. Mga lakot sira. Mas maganda yung Mga lakot sira, kaya nakakakain dito sa tabi-tabi. Mas maganda yung gulaman na pa ganyan. Ano bang Kung meron, yun na lang. tutunawin yun ano? Oo. Kaya yung Tapos ka na? tapos na ako. Nagra-round ka eh. Kain ako ng kain.
First time namin nangyari, first time dito sa Hong Kong, ganito, sa tabi-tabi lang kumakain. Pero okay naman. Para may experience sa kanya. Pwede, ang practicing. At saka maganda pala ang view dito. Oh, tingnan mo mahal. Napakaganda ng view dito. Dito kami sa seaside ng ng South Harbor. Harbor. Daanan ng mga ferry boat. Yung ferry. Dalawa na yan. Wala namang katao-tao yung boat. Ang ferry. Tapos may drinks pa kami na green tea. Ako naman, Pepsi with ice. Kahit nilalamig na kain pa, ano pa rin siya ng Pepsi. Yan ang piri bagong dating. Wala naman laman. Walang laman, piri. Sige na.